topic natin today, paano nga ba natin ginagawa ang matte finish to glossy finish? So, tara, tingnan natin kung anong proseso ang dapat natin gawin or mabisang paraan para maiwasan natin yung mga errors kagaya nito. Pinta bloody! Pinta bloody! Tapos wala siyang butas-butas, diba? At ano-ano nga bang cause kung bakit nagkakaganito ang ating mga projects? Yan ang tutunghayan natin today kung paano natin gagawin ng tama or iprepara ang project natin na matte finish to glossy finish. So nawa, itong video na to makatulong sa inyo. Kaya tara, simulan na natin. So ayan, matte finish na helmet. Paano nga ba ito natin kini-clear? So ito yung step 1. Lihain natin muna. Okay, hanggang masugat lang yung part na dapat kapitan ng clear natin. Okay. So ayan, lahat yan, lahat ng area. So once na nasugatan nyo na siya, lipat na kayo ng ibang area agad para maiwasan nyo yung damage ng item or mismong pintura niya or sticker. Ito kasi yung design na yan ay sticker. Okay, so kaya lang natin siya sinusugatan para may kapitan yung clear natin i-apply ulit. Ayan siya. So, next step natin dito is degrease na. Magde-degreaser na tayo. Para naman matanggal-tanggal yung mga oil or anuman pampakintab na ginawa ng may-ari dito sa ating panel. So, yun yung pangalawang mahalaga sa pag i-clear coat ng helmet na ganito. So ayan, obligado lahat yan liahin. Okay mga kadip, liahin yan buo, as in buo. Then etong mga part na to, yung mga goma nya, tatakpan na lang natin to ng tape. Then ito is kailangan natin kalasin para pumasok dito yung clear, so hindi siya mag-chip agad dito sa gilid na to. Okay, so kailangan natin tong kalasin para itong area na to ay may makover din ng clear coat. So ayan, malapit na siya matapos mag-liya. Sundin lang natin yung proseso na to para magawa natin ng perfect yung matte to glossy finish na helmet. Okay, so next step tayo. Okay, so next step, degrease. Okay, so make sure na buong helmet, buong labas ng helmet ay ma-degrease natin, okay? Sige, applyan mo na to. End cost nga pala ng pagpipinholes or hindi pagkapit ng ating pintura, mga kadip, eh hindi natin napiprep na maayos yung ating panels or hindi tayo gumagamit ng degreaser. So, napakalaking tulong po nito sa ating trabaho. Kaya, ugaliin po natin gumamit ng degreaser, so wag po tayo magtipid pagdating dito. Yun lang po yung napaka basic na tips para gumanda yung kapit or gumanda yung finish natin para tumagal yung pintura natin sa mga panel na ina-applyan natin. So ayan, wag kayo magtipid dyan, mura lang yan compare nyo sa kikitain nyo at saka quality na ilalabas nyo yung trabaho. Okay, so ayun, pag natapos na to, let's go na tayo agad sa prep na cover na natin lahat nung dapat i-cover dyan, then clear coat na. Okay, so pakita ko na kung paano nyo i-trace and i-cover. So ayun, tinitrace na ni Boss Aklang yung helmet na ating i-glossy finish. Minimake sure niya na walang lusot na clear bawat kanto, kaya ayan siya mga. So pakita ko agad na tapos na para hindi na tumagal tong video na to dahil gusto niyo na rin makita yung final output niya. Ayan, matte yan ha, as in matte yan, matte, wala yung filter. Okay, so ayan, matte yan. Pakita na natin kung paano natin i-apply yung ating clear coat, paano yung tips na ibibigay natin sa pag-apply ng clear coat. Okay?
Let's go! Ano yun? So ayan, what's up mga kadit? Ito na yung apply natin ng clear coat, alright? So, first apply natin, so ayan. Mist coat lang yan muna mga kadit. Buo, lalagyan natin siya ng clear. Pero, mist coat muna para hindi mapuwersa yung mismong panel or surface na ina-apply natin clear. So kung mapapansin nyo, ayan, hindi siya ganun ka-usok. Then yung hagod natin, mabilis. So, para malapatan muna siya ng clear natin bago natin siya i-full coat. Pero yung flash off nito, so ayan, makikita nyo naman. Yung sinisigurado lang natin na lahat na applyan. So ayan, tapos na. Ganun lang kabilis. So ayan, flash off lang ng konti kasi sobrang init ng time na yan. So napakaikli lang ng flash off natin, ganun lang kabilis. So ayan, medyo mabagal na yung hagod natin sa panel kasi pin-full coat na natin siya. So makaka-two full coat tayo dito mga kadit. Pero hindi ko na ipapakita sa inyo yung second full coat. Final output na lang agad para mabilis lang. Kasi para hindi din kayo maboring. So alam ko naman na ang habol nyo lang dito makita or matutunan is kung paano mag-apply ng matte finish to glossy finish ng effective. So ayun mga kadit, ganun lang kasimple.